ginagawa sa anak ko. Karuduhan. Mais ka. Bakit? Maayos naman ako ah. Kung lumalayo, kinakausap kita. Matanda ka na, hindi na kita dapat patulan pa. Kaya sa pagsabihan mo yung mga anak mo, sumusobra na. Anak mo ang may ginawang kasalanan sa anak ko. Dalawang anak ko nagsusumbong. Yung anak ko daw, napakapilyo. Anak ko ba ah? Talaga naman. Anak mo may kasalanan nun. Hindi na kita papatulan Mais ka eh. dito. Dito ka. Mag-usap tayo. Matanda ka na. Ba't mo yung dapat hindi mo inaano yung mga anak mo, kinakampihan. Hindi ko kinakamay ng mga anak ko, te. Yung mga anak mo, tinuruan ko ng asal. Tinuruan ka pa dyan Hindi eh. ko katulad ng anak Dahil mo. ganun ang itsura. Napakasalbahe. Mga walang modo, napakabastos. Talaga naman. Ako, te. Tigilan mo nga ako. Pastor ka na, pagsabihan mo, namumuno ka rin sa akin. Sinasabihan ko yung mga anak ko, pero yung anak ko, pagsabihan mo din. Oo naman, may nagsasabihan mo, hindi ko pinapasinte. Sos! Sumbong na mali-mali ng anak mo, kinakampihan mo. Hindi ko kinakampihan yun, te. Ingay nyo. Kinakampihan. Ako, nakakalo ka sa mga kapitbahay, oh. Oh, bakit? Totoo lang naman ah, ang anak ko, hindi nagsisinungaling. Lang ka na nga lang. Dami mo sinasabi. Yung anak mo, pagsabihan mo. Ngayon ka nagsasabihin ng anak mo, te. Pakapili yung mga anak mo, sinungaling pa numero 1. Anak mo, pinagsasabihan ko ilang beses na anong ginagawa sa anak ko. Sinisipa? Bakit nakikita mo ba? Marami nagsasabi sa akin. Anak ko eh, binatukan niya eh. Binatukan. Hindi Talaga naman, naman. anak ko, hindi nang babatok yan kung walang kasalanan anak mo. Umiyak kaya ang anak ko. Sos!